Ginagawa mo. Hello guys, this is me again, Rose, and welcome back to my channel. So for today's video ay mag-apartment tour tayo. Yes, dahil tamang-tama at nakaalis na ang dating tenant at bukas naman ay lilipat na yung bagong tenant. So samantalahin na natin guys. So kung ready na kayo, let's start! Guys, andito tayo ngayon sa garahe. Yan, yung garahe. Yan, nakikita natin, yun yung water pump, electric pump. Tapos merong plant box doon sa likod at yung gate. Ayan. So, kung may kotse kayo dito ay hindi kayo problema sa paggarahe dahil may garage na available. Ayan. So, yun guys. Pasok na tayo. Tara! So, meron tayong screen door. Ayan. At meron tayong main door. Ayan, for security reason. So, dalawang door tayo dyan. So, yun guys. Nandito tayo ngayon sa living room. Ayan. So, pwede kayo maglagay ng table, ng sofa. Sa nakita nyo guys, merong wire. So, internet ready na. No? So, PLDT yung connection dyan. So, ayan. Nakita nyo yung mga outlet. So, ready na saksakan mga appliances. Guys, diretso tayo sa dining area. Ayan, kakain tayo. So, bago yan, ayan. Nakita yung hagdan ng second floor. Ayan. So, okay. Dito yung dining area. So, ayan. Pwede kang maglagay dyan ng table and chairs. Ayan. Yan tayo kakain ng maraming pagkain. So, pwede lagyan ng cabinet. Ayan. So, andito tayo ngayon sa kitchen. Ayan. Ayan, nakita nyo may sink na. Ayan. So, yung kulay red. Ayan. Tapos, may nakita kayo sa baba, guys. Meron dyang fire extinguisher. So, ready na yung fire extinguisher natin. At dito na sa yung portion na to, nagayan siya ng ref. Yes, guys. So, secure yung ref natin dahil yan. Meron talaga siyang lagayan dyan. Ayan yung outlet niya. So, dito naman sa taas, ayan, nakita nyo, meron siyang lagayan ng kitchenwares. Para hindi na mahirapan yung tenant. No? Pwede nang i-arrange dyan yung kitchenwares niya. Ayan. So, may Uber block para makapasok yung fresh air galing sa labas. Ayan. So, ayan, yung mga outlet. Ayan. So, dito na tayo sa comfort room sa ground floor. Ayan. So, medyo malawag guys. Yan, may shower. Yan, may shower na siya. May lavatory pa siya. And then may towel holder. Yan, towel holder. Ginagawa mo. Okay, enjoy pa kayo guys. So, yan. And then, akit na tayo sa second floor. Tara! Yan. So, nakita nyo guys, yan yung design. At the same time, pwede siyang mabangat. Pwede sila kayo maglagay dito ng mga... So, dito na tayo sa second floor. Ayan guys. So, saan tayo mag-start? Ayan pala guys, nakita nyo. Ayan, merong chandelier ba yan? Ayan. Ayan guys, nakita nyo. Yan yung master's bedroom. Pero bago yan, may CR dito. Ayan. So, CR sa second floor. Ayan. Kulay. Anong kulay yun, guys? Ayan. May lavatory ulit siya. Ayan. Ayan yung CR sa second floor. So, pasok na tayo sa master's bedroom. Start! Tara! Ayan.
bedroom, guys. So, nakikita nyo, may mga outlet sa gilid. Ayan, tapos naka-tiles na. So, pwede ilagay dyan yung bed. Okay, so meron na siyang available na lagayan ng curtain. Ayan, so, kortina na lang kulang dyan. And then, ayan, so yung window is naka-screen siya. Pero andyan yan para protektaran hindi mapasukan ng lamok. Ayan. So, meron tayong mini terrace. Tcharam! Ayan. So, yun lang guys. Ayan, dito tayo sa mini terrace. So, pwedeng lagyan dito ng mga flowers. Actually, yung dating tenant dito guys, may nilagay siyang flowers at mga upuan dito. Pwedeng dito magbanding-banding, magchika-chika. Coffee break. Ayan. So, meron din siyang outlet. So, pwede siyang lagyan dyan ng flower. Dyan. Ayan. So, nakikita nyo guys, ito yung window niya. Ayan. Pwede siya i-close kung naka-aircon kayo. Pwede siya i-close glass yan. Tapos meron siyang net dyan sa loob. Pwede siya i-close pag naka-aircon. Ayan. So yun guys, nakikita niyo wala pang gamit dahil yung apartment to, yung dating tenant ay kinuha niya lahat ng gamit niya. So yan, nakikita niyo guys, yung mga sabitan dyan, available. Ayan. So, dito na tayo sa kabila. Samahan na ako. Ayan. So dito napasok na lang tayo sa isang bedroom. Ayan. So may tiles na rin. Welcome! May tiles na rin at merong dalawang outlet dyan. Apat na yan, apat na saksakan. At yan, may na-available na rin na sabitan ng mga gabi. Ayan. So ready na talaga, gamit na lang ng bed na lang. Ayan. Tapos, ayan guys, may curtain rod na rin siya. Cortina na lang, pack na yan. And then, ayan, ito yung window niya. Sliding window. So, ayan. Then, pwede siyang buksan. Ayan, para pumasok yung fresh air. Ayan. So, punta na tayo sa laundry area. Ayan, so nakita niyo ninyo. Hallway. Ayan. Okay, so, tada! So guys, nakita nyo, dalawa yung door, ano? So, ito yung screen door, at flash door. Ayan. So, sinabit siya dito, yun o. So, dalawa siya. Para, syempre, iwas for security purposes. Yan. Pwede siyang i-double lock, ano? So, ito na yung laundry area. Ayan, nakita nyo, may faucet. Ayan, may tubig yan. Ayan, may tubig. Ayan. So, pwede na may saksakan. Saan yung saksakan? Ayun. Yung saksakan. Pwede kayo naglagay dito ng washing, di ba? Well, laundry area. So, ayan. So, ano na siya, naka-drills. Ang lamig guys, promise, ang lamig nyo. Ramdam ko yung lamig ng hangin. So, fresh air. Pwede dito gabi or umaga or hapon o pahangin. Ayan. Actually, nakikita si Mayon dyan pag morning. So, yun guys, laundry area to. At yan, nakikita natin yan. Pwede tayo maglagay dyan ng sampayan. Pwede dyan na magsampay. Ayan. So, medyo malapot guys, diba? So yan guys, sana nag-enjoy kayo sa apartment tour natin ngayon at sana
nakatulong itong video na to para makakuha kayo ng ideya kung nagbabalak kayong magpagawa ng apartment or maghahanap ng apartment. So please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. So always remember, love is the best way to do things. Bye-bye!